this is Wilma and welcome back to my YouTube channel. And today, it's Sunday. Ilang degree ngayon? It's 7 degrees. Ayan, I'm with this girl, pretty girl, babache girl. And pupunta po tayo ngayon sa church. We will show you how to ride on metro. Sa lahat po ng INC dyan, kung ano po kayo dito sa Moscow, kung yung nag-tour, ito po ang way. Pupunta tayo ngayon sa Kapilya. Ayan. Napakalamig ngayon. At di namin alam kung pag nag-snow pa, ano suot ang kalalagyan namin. Pero ngayon, umuulan-ulan. Kaya sobrang lamig. May usok-usok pa. Baho. Kasi hindi nakita. Baho. Wait guys i-show ko sa inyo kung saan yung way papuntang metro. Ayan guys. So dito kami sa Rio Toll. And go straight ahead. Going to metro. Mga 15 minutes walk. Metro yung yung sa Pilipinas LRT. LRT, MRT. Basta train. Pero maganda siya. Parang kumbaga sa Taiwan yung pinaka bullet train. Pero sabi nila dito sa Russia, delikado. Hindi naman kasi pero dito sila nag-ismile. Hindi lang sila parang kasi kapag nag-ismile sila mamaya magkakataon na mga bandang hapon na kasi mga Russian dito pag rest day talaga tinutulog nila maghapon. Hi guys, ayan. Nandito tayo sa metro. Halos nasa metro na tayo. Papakita namin sa inyo kung paano pumunta sa pupuntahan natin. Paano mag-transfer. Pagod na siya. Nagugutom na siya. Baka bago pa lang ang sabay, kakain na yan panigurado. Wait lang guys. Sarap ba? Sarap ba yan? Oh, it's Burger King. Ito mga napos na din yan mga burger. Saglit ko try na. Napaload tayo ng trike guys. Ito yung jeep dun sa pasok papunta sa metro. Pasok na tayo guys ito ang aming metro Novokosino.
Спасибо. Спасибо. Ayan, dito na tayo ngayon guys. Dito tayo bababa. Pero ang baba natin dito sa may number 6. Kasi lilipat tayo sa may number 6. Galing tayo dito sa Novo Casino. Then nandito na tayo ngayon. Then last station is here. Таганская, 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 Таганская,
tayo pupunta, oh. BD NKH. Punta tayo sa Blue line. Orange line tayo. Hindi na tayo pupunta dyan. Oo nga, pupunta mo. Hindi na ba? Hindi na. Bababa na tayo ng BD NKH. Hindi ba yung blue line? Pag blue line, pag may pupuntahan ka dito sa may blue line, kailangan mo bumaba dito para mag-transfer ka ulit ng another train. Pero kung dito lang tayo pupunta, hindi na natin kailangan mag-stop, di ba? Doon na lang tayo. Papalik tayo sa taas. Okay? Ayan siya guys, ganyan siya oh.
walk. Papunta sa Pili ka na nanay. Mababa kayo ng kanin.
market po yan, guys. Anong oras na? Ayaw mo bumili ng ano dyan? Ayaw mo bumili? Medyo mo. Ay, pinag-enter. Saka po. Malapit na tayo, guys. We're going to the right. Go straight ahead. Walk about 3 minutes or 5 minutes. So, ay, salamat. Marami na po kami, guys. Hindi lang ano, di mo muna. Thanks, guys. Maraming apple dito, guys. Kahit sa may mga grapes yata yun. Uy, ayun yung grapes. Ay, ito pala apple. Hindi nyo makikita kasi Andito Ayun. na tayo sa ayan, guys, nandito na tayo sa hotel. Oksana Hotel. At dito po kami sumasamba. Dito kami nagsasagawa ng mga pagsamba. At Pagpasok natin, syempre mag-elevator. Pipindutin lang ang number 6th floor. 6th floor. Yes, Okay guys, that's all. Okay. Sa mga kapatid dyan, kung mamamasyal kayo dito sa Moscow. Bye-bye!